Ayan, magagandang araw sa inyo mga kakulets. Ngayon, mag-unbox tayo ng binili kong... Meron akong biniling doon sa bagong apps. Bagong, ang tawag doon? Basta, dinay ko, sinubukan ko yung kasi yung 11-11, sila ay may promo sila, yung 11-11. So, umorder ako, nagtry ako. And then, umorder ako doon ng ring light. Ayan, ring light. Ngayon, i-unbox natin yung ring light na binili ko. So, may binili pa ako din isang extension doon para sa... Saan yun? Dito sa aking microphone. So, sana na dito sa loob. Tingnan natin. So, ayan. Buksan na natin mga kakulets. Okay? Welcome to Neo Colette's 3G YouTube channel. Aside from being a vlogger and a YouTuber, Neo Colette's 3G is also a man on a mission to inspire and to help the other by means of charity. He was a member of a GLSS, or the Give Love, Share and Smile, a charity that helps the poor, especially the children. So what are you waiting for? Subscribe now to Neo Colette's 3G YouTube channel and help him achieve this wonderful mission. Thank you very much. So, ito. Hindi siya, hindi ba siya masyadong katulad ng ibang mga online shopping na nakaano talaga. Parang nilagay lang siya sa plastic. Na ganyan, binalot. Sa transparent plastic. So, madali siyang tanggalin. Ayan. Okay. Ito na siya. So, ito pala. Ayan. Okay. So, ito na. Ito na yung ring light, pinabikit lang siya, tinape yung, ito siguro yung, malamang, ito yung light, ito yung stand. O, diba? Obvious naman. So, tingnan ka natin to anong, siya? Anong laman? Ayan. Mukhang madali lang naman to i-unbox. Ayan. So, ito yung box niya, nakatape kasi desktop phone holder na ang pangalan niya, LED 10 inches siya. This ring supplement lamp is suitable for the selfie and live video, streaming, etc. etc. It has the function of fill light, beautiful face, beauty eye, brightness skin, etc. It can also adjust for 3 colors, temperature, and according to your favorite to adjust various shade. It's equipped with a variety of heights, angles in use with frame with beauty weapon. Ayan, sun all beauty. Okay, ayan. So, buksan na natin yung kanyang box. Ayan. Okay. Ayan siya. Tignan natin yung laman, Ayan. So, ang dami ng mga Ayan yung ilaw. Ang dami niya mga laman. Ang dami niya mga laman. Okay. Ito. Ang dami niya. Ito yung siguro yung mga, mamaya assemble natin to. So, paano siya i-assemble? Ayan. May mga paganyan pa siya. Ayan. Ewan ko, yung mga to. So yung mga siguro ito ng cellphone, para dito mo ilalagay yung cellphone. And then ano pa ito. So mamaya tingnan natin yung manual niya. Kung meron siyang manual. Tapos ito yung USB type niya for power supply. So may mga pag-ilan. Saka ito yung ilaw niya mismo. Ayan. Ayan siya, di ba? Okay. So kasabay mukha ko. Parang kulang So, ayan yung laman, yung box. Tingnan natin. Ito yung stand. Buksan natin yung stand niya. Ito yung stand niya, mga
ulit. Kailangan na natin kasi buksan agad-agad ito. Bubuksan ko agad kasi siya kasi gagamitin ko na siya. Kailangan mag-unboxing na. Hindi siya pwedeng gamitin na walang unboxing. Ayan ang ano niya, oh, mukhang matibay siya, oh. Ayan, oh. Napakataas niya, oh. Oh. Ayan, oh. So ayan, oh, ito na yung ano niya, stand niya. So pwede mo siyang ganyan, ano. Ayan. Sana hindi ko siya masira. Ayan. Ito na siya. So siguro, wala siyang manual. So paano to? Hulaan ko. Okay. Luluwagan ko muna pala siya. Okay. Lagay mo siya doon. Ayan, tinanggal ko yung pinaka, ano niya, yung lock. Yung roscas niya, pinaka roscas. Tapos, yan, ganyan. Pasok ko doon, ano. Tapos, saka ko siya papasok dyan sa pinaka, ano niya. Yan. Saka ko siya ilalak. Yan. So, ginawa na natin, inano lang natin kung ano yung naiintindihan natin. Pero wala kasi siyang, ano, instructional, ano. Wala siyang manual dito, eh. So, kailangan mo siya mailak. Ilalak mo siya. Malak ka. Ilalak mo siya. Ayun. Malilak ako ng ano. So, ayan. Nakabit ko na siya. Ayan, no. Kailangan meron siyang paa. O yung pinaka-stand niya. So, ilalagay mo siya dun sa ring light. Sa light. Ayan, no. So, saka mo siya i-roast ulit. So, pwede mo siyang i-bend kung anong gusto mo. Ayan, no. I-bend siya. So, ilalagay mo dyan yung cellphone. So, okay na. Dito siguro siya. Ayan. Diba? Ayan. Ganyan siya. Ayan. Tanggal ko yung cover. Yung pinaka-ano niya. So, ito. Ayan. Ayan siya. Okay. So, nakabit ko na siya. Or, pwede mo din siya tagalin muna natin ito. Tanggalin natin ito. Okay. Tapos, ilalagay natin ito. Itong extension niya. Ayan. Ayan. Para meron siya anytime, pwede mo siyang lagyan ng iba pang ano. Iba pang cellphone kung gusto mo sa gilid. So, saka natin ibabalik itong ito. Ayan. Saka natin ito ibabalik. Ikot lang. Hanggang malak mo siya. Ayan, okay na. So, Okay na, ayan. So, ayan na siya. O, di ba? Tapos, ano pa? Pwede mo siyang ilagyan din. Ito yung mga iba pang extension. ilagay mo siya dyan para meron kang iba pang, kung gusto mo pa maglagay ng iba pang cellphone, meron kang lalagay. Ayan. Bali, tatlo pala siya. So, dito naman sa kabila. Ganun. Ganun din gagawin sa kabila. Dito. Sa kabila. Okay. Yan. Tatlo na silang lagayan yan. Isa, dalawa, and tatlo. Ayan. Depende, bahala ako saan mo ilalagay yung cellphone. Pero ito yung kadalasan sa gitna, di ba? So, tatlo na siya. So, ang next, so far, yan na yung ating ating ring light. Itatry nga natin isaksak. Try natin paganahin. So, saksak ko sa kaya lang yung stand niya. Paano ba ito? So, paluwagin ko lang ito. Yan. Paluwagin.
Siguro kailangan lang natin itong palawagin itong mga ano ito. Para mag-open to. Ayan. Ayan, oh. Oh. Ayan siya, oh. Oh. Diba? Yung ring light. Itayo ko lang yung ring light. Ayan. So, ito na yung ring light. So, isasaksak ko lang siya. Then, some, ano niya, meron siyang iba-ibang ano. Ayan, yung power on, plus, minus, and then, ewan ko to, baka change ano to. So, ilagay ko lang dito. USB type siya, USB type. Ito. So, yung aking outlet ay may USB. So, subukan na natin. Ayan, on mo na siya. Ayan! Ayan! O, diba? Ay, ayan na siya. Ayan, diba? O. O. O, diba? O. O, liwanag na, o. Tapos, pwede mo siyang palitan siguro. Switch, ayan. Iba na ibang kulay siya, o. O. Ayan, o. Pula. Pula ba ito? Tapos, ayan. O, medyo, kung gusto mo medyo maliwanag, madilim-dilim, ayan. Tapos, ayan. Ayan yung normal na ilaw niya. Basta ganyan ka, o. Ayan, o. O, diba? Kaya pala, o. Pogi ko dito, o. O, tingnan mo, o. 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 Ganyan pala yan dapat, o. Ayan, kita-kita, o. Pogi ko dito. Tapos, palitan natin, o. Ayan, o. Ayan, o, diba? O. Ayan, o. Ayan, o. O, diba? So, ayan na yung ano. Ayan na yung ring light. Parang pogi. Pag gusto mo medyo, ano, o. O, ayan, o. Iba-iba yung kulay niya, iba-iba. So, ganun. Ganun lang, ganun yung ano niya. Tapos dito mo ilalagay yung cellphone. Dito yung cellphone, diba magla-live ka. Oh. So, ayan. Tingnan natin. Tingnan natin. Ayan. Oh, diba? Oh. Live. Bahaya sana live. Oh. Ayan, oh. Oh. Ayan yung cellphone, oh. Oh. Ayan din siya, oh. Oh. Ayan, ayan, ayan. WhatsApp, WhatsApp. Ayan, ayan. Oh, diba? Oh, diba? Ang ganda. Ang ganda niyang tingnan, oh. Ang ganda. Ang ano mo dito. Ang liwanag mo dito. Ang pogi ko dito. Sobra, oh. Yan. Yung pala yung use ng ring light. So, ang galing. Ang galing naman, oh. Ano niya? Ang use ng ring light. Ayan. So, meron pang ganito. Hindi ko alam kung... ito siguro. Pag gusto mo ng ano, ito siguro yun. Ito, ayan. Pag ayaw mo ng mga paa. Ayan yung mga ayaw, di ba? Ayaw mo ng paa. Ayaw siya nakalagay. Ito, pang stand, ano lang to, yung sa table. Ano. So, doon mo siya ikakabit. Ito, tatanggalin mo siya. Tingnan natin. Subukan natin tong pang table na to. So, patayin muna natin. Ang use ng ano na to, ito nakita ko na yung use ng bilog na to. So ito, meron pa pala siyang nakatagong ganito, hindi ko lang napansin. So, kung gusto mo sa table mo lang siya ilalapag, ilalagay yung ring light. So tatanggalin natin tong ring light doon sa stand niya, sa mahaba niyang stand. Parang table top lang siya. Pang table top. So, tanggalin ko muna ito. Dito. Tatanggalin ko sa dito. Ayan. Yung pala yung use niya. Ayan. Tanggal ko muna dito. Ayan. Tinanggal ko na siya. So, ayan. Ito, may roscas din siya. Ilalagay mo lang siya doon. Ayan, oh. Oh. Gusto mo sa table lang siya. Ayan. Ikot mo lang siya doon. Table. Ayan. Maiksi lang siya. O, di ba? Ang cute lang. Ang cute niya. So, ayan. O. Ayan na siya. Ayan. Ito yung maliit na ano. Maliit na standang ring light. Di ba ang cute? Gusto mo sa table mo lang siya, ano. Hindi mo na kailangan itong ano. Hindi mo kailangan itong mahaba. So, huwag mo na siya gamitin. Sa table mo lang siya ilagay. Kasi meron ka namang
option. May option ka na itong mahaba ba or yung itong mismo mahaba na ito or itong table top lang na stand. So, na bahala. So, ayun yung ating review. Hindi pala review. Yung ating open unboxing ng ating ring light. So, ayan, sana nagustuhan nyo. Sana, ayan, natuwa kayo sa aking kahit ako kasi natuwa ako sa aking ring light. So, happy, masaya. Thank you very much sa panonood. Lagi nyo naradaan, be an inspiration to others.